Alam niyo, sa lahat ng kaibigan ko, ako ang pinakamaganda. Ako na si Regina George. Ahoy mga astig! What's up sa inyo dyan? Ako si Pagbibot, eto si... Bebe! Ayan! Si Shanta! Yan sa video na to, alam niyo ba na may bagong filter ang Snapchat? Nag-viral sa Facebook ngayon. Lahat ng tao na may Snapchat nag-upload ng picture ng sarili nila. Kung saan, kung lalaki siya, maging babae na siya. Kung matanda na siya, maging bata na siya, gano'n, di ba, bebe? Okay, so ngayon dahil may bagong Snapchat filters, gagamitin namin ni Shanta in the new Snapchat Bebe Filter Challenge. Ano kaya ang itsura ko kung magiging babae ako? For sure, maganda ka. Yan. Ako. Ano kaya ang itsura ni Shanta kung magiging lalaki na siya? Wala ka. At syempre, siguradong matutuwa kayo dun sa itsura namin kung magiging bata na kami. Mga pabebeng bebe. Ito ang magiging itsura ng mga anak namin if ever gagawa sila ng YouTube channel. Alright, panoorin niyo po! Hi guys, my name is Shanta. Welcome to my YouTube channel. I'm 10 and I'm turning 11 next month. Baby shark, baby shark, baby shark, Hi guys! Ako si Dwayne. Hi guys! Yeah, she is my sister. Sa YouTube video na to, gagawa tayo ng slime challenge. Hey, let's make a clear slime. Yeah, I like the blue slime. How do we make a slime? Let's buy glue. And then we also get like the contact liquid thing. No, you don't get the glue. Man, I want to. I don't want to get the glue kasi it's malagkit. Hi, ako po si Darling. Ito po ang YouTube channel ko. Sa araw na to, mag-makeup tutorial na tayo. Kasama ko ang kaibigan ko na si Shanta. Hi! Wala ako ni Tsura patarawan. Ba't mas maganda ka kaysa sa akin? Oh my gosh. Mas maganda akong babae kaysa sa'yo. Yes, oo nga. Ba't ganun yung hair ko? Kala mo, ang gaganda mo. So, sa makeup tutorial na to, tuturuan ko kayo kung naging lalaki ka. kung paano magiging mas maganda kayo kay Vice Ganda. Oh my God! When you make the slime, you make the slime, when you need. No, that's not how you do it. G'day, mate. Kasama ko ngayon ang pare ko. Pare! I don't have a neck! Hi, guys! Shanta, ano nangyari sa'yo? Nawalang leg! Parang silahis kang lalaki. Bayutan mo, oy. My dad's name is Dwayne and my mommy's name is Shanta. Why don't I look like mom? You are. Am I adopted? No, you're not. No, my dad said I got the Australian genes and you got the Filipino genes. Your dad? But he's my dad too, you know. No, he's my dad. It's so cute. Welcome to Valor. Ayan, pwede kang magpaganda dito sa Valor na to. O, di ba? Ayan, skin clinic dito sa Ortigas. Dito sa Valor, marami silang services. Kung gusto mo bang maging maganda, kaya nila. Kung gusto mo maging baby face, pwede din. Kaya nila. O, di ba, Shanta? Pwede din. Shanta, oh, hello. Nandito kami ngayon sa isang skin clinic kasi gusto ko nang kumanda. Ayaw ko nang gumapo. Ayoko nang maging lalaki. 2019 na, kaya okay lang. Kaya naman, na small tayo. Mag-shopping na tayo. Hindi ba, Shanta? Mag-shopping. Gusto ko Hermes. You don't know how to make a slime. I know how to make a slime. I know how to make a slime. I close my eyes and I can see the world that's waiting up for me that I call my own. Oh, there's more. Through the dark, through the door,
through where no one's been before. But it feels like home. They can say it sounds so crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, I highlight colors in my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be. Go. Alam niyo, Duanda Fam, kung ano ang oras na. Ito na ang oras para sa Shoutout Time! I would like to give a shout out to Christine Ligayada and Bria Rose Sabelina. Isa-shoutout ko po si Ledita Cabigon at si Keith Atilio Boston. Hello kay Honey Jane Deniega. Salamat sa parating panunod. At saka kay Rio Season. Bayutan ni mo ay Isa-shoutout ko po si Isabella Germain at si Lourdes Santillan. I would like to give a shout out to Christian Yubislak. Pati siyang nanonood. Bisaya siya gikan sa Canada. And Jane Ventura. Isa-shoutout ko din ang maganda kong kaibigan na si Melba Sutcliffe at saka si C1 TV. Salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits next time. Bye-bye. Hey, you wanna watch a cool video? You should click that one. It's so good. No, you click that one. It's